guys, it's me, your girl Ghie, and welcome back to my channel. At kung bago ka dito sa akin channel, please don't forget to subscribe at click nyo na rin ang notification bell para updated ka sa bago kong videos na ina-upload. So yun guys, nakahagilap ako ng chismis na sale daw doon sa Murakabat Sun and Sons. So ngayon, titingnan ko kung totoo ba yung chismis na yun o talagang chismis na lang ba. So yun, pupunta muna ako doon at kita-kita tayo ngayon. At nga pala guys, na hindi po nakakaalam, nandito po ako sa Dubai ngayon at yung pupuntahan ko po kasi is malapit lang sa bahay namin. Yung landmark niya is, ano yan? Al-Kabayel Discount Center. So yun guys, nakakita na ako ng Air Max na gusto ko dito. Ang ganda niya. 229 lang siya. Actually, kasyang-kasya ko sa akin kasi 7.5 men size to eh. So wala naman tayong pambili. Tamang hawak-hawak lang muna tayo ah. Ito din, 249 Air Max din to. Ganda oh. Shit guys, shit. Shit talaga. Sobrang ganda niya. Hindi, tingnan nyo oh. Air Max Zero. Sobrang forma. Grabe siya. Hindi ko alam presyo nito eh. Pero anyways, kahit naman makita ko yung presyo niya, hindi ko naman mabibili. Hanggang hawak lang at tingin lang tayo. Pero anyways, sobra talagang ganda niya. Sobra. Lahid na lang ako sa tiyan. Air Max ulit. 229. 249 naman yung isa. Mas maganda naman ito. Ito guys, Rush 1 Floral, 79 dirhams lang siya. Actually, sobrang mura nito compared sa Pinas. Diyos ko po, ang mahal sa Pinas ha. Ito, floral to. Ang ganda niya, sobra. Oh, sa mga magpapabili dyan, magpabili na kayo hanggat nandito pa ako. Maporma din to eh. Oh, diba? Magkano ba to? 179 nata to. Oh guys, pang malakasan. Jordan. Oh, diba? Kano lang to? 329 dirhams. Sobrang ganda niya. Oh.
So yun guys, nakakita ko dito ng pang fuckboy. Charot! Ito, ang ganda. Simple lang siya, oh. Pero ang forma niya, ang ganda ng datingan niya. Bagay siya sa mga pantalon, diba? Kahit jogger, pwede rin. Yun, 209 lang. Dahil nasa sulok yung magaganda. Ito ko sa kasulok-sulukan. Oh, ito, oh. Fuckboy ulit. Fuckboy alert! 299 lang. Ang ganda niya. Black and white din. Mahilig kasi ako sa black and white, guys. Yan. Ganda, oh. Diba? Lahid-lahid lang tayo sa tiyan, guys. Yun, guys. Sa mahilig mag-basketball. Ito, nakakita ko dito. 279 lang. Pambansang sapatos ng bayan. Diba? ADIDAS Superstar, 199 lang. So yun guys, maraming mapapagpilian dito, as in sobrang dami. So yun nga, wala naman tayo mabili. Tawa tayo sa tiyan. Ganun yun. Mga ganito. Ganyan, lahid, baga karne. Yun. Yun dapat. So yun, kakatapos ko lang na magtingin ng mga sapatos at pauwi na ako. Actually, sobrang daming magaganda. Ako yung nahilo, ako yung sumuko dun sa store na yun. Kung ako sa inyo, punta na kayo doon hanggat marami pang pagpipilian. So, hanggang dito na lang guys. Don't forget to subscribe. See you on my next vlog. Bye-bye!